Hey guys! Welcome back to my channel. This is Justin. Kung bago pa lang sa aking channel, mag-subscribe ka na dyan. At kung gusto mo yung mga ganitong kinds of videos, mag-like ka lang. At mag-comment down below kung ano pa yung mga gusto mo yung pagawa sa akin. And today guys, gagawa tayo ng Peachy makeup tutorial. So, as you can see naman, ito yung achieve nating look. Ayan, peachy na peachy. Fingers ko lang guys, ang ginamit ko dyan. And as you can see, achieve pa rin naman siya guys, diba? Comment down below kung achieve siya guys. And if you wanna know more about this tutorial, just keep on watching. So, zoom in na naman po tayo ngayon. And as usual, mag-apply lang ako ng base and kilay and everything. And babalik tayo mamaya sa eyeshadow, blush, and lips. So, ayan. Gawin lang natin. So, meron na akong moisturizer. Na-apply ko lang itong base ko. Ayan. So, alam niyo na to. Usual lang itong na-apply ko, guys. Lagi kong ginagamit. BB cream, tsaka concealer. Then, kilay mamaya. So, let's skip this paglalagay ng BB cream in 3, 2, 1. So, ayun guys, tapos ko na yung base ko. As you can see, nag-bake na din ako guys. And susunod natin ay kilay. Alam niyo naman, usual kong ginagamit. Fashionbrow. Sorry guys, may nag-chat sa akin. Yung pansinin yan. So, let's skip this step again. 3, 2, 1. So, ayun guys. As you can see, okay na yung kilay natin. So, ang next step natin is contour. So, yun na yung gagamitin ko. Ito ang gagamitin natin pang contour. Yung sa nude palette ng Shawil. Yung niya. Pangalan dito? Blush and contour palette. So, ito ang gagamitin natin. Pang contour. Pang pala? Blush. So, yan. Peachy look lang tayo. And magkukontour na tayo guys. And ito ulit yung gagamitin natin. Yung nasa gitna. I-skip na natin to guys. In 3, 2, 1. So, ayan guys. Nakapag-contour na ako. And nakapag-blush na ako. So, yun. Start na natin yung tutorial sa eyes natin. So, ang gagamitin natin ulit for the peachy look is this one. Ito ang transition shade natin. Yung hindi ko alam kung anong gamit dati, guys. Gagamitin natin yan pang transition shade. And ito yung i-apply natin sa eyes natin. So, let's start. So, dahil wala tayong brush, guys. Wala pa tayong brush. Kaka-order ko lang sa Shopee. Gagamitin natin the beauty finger, sabi nila. So, ito. Kukunin ko tong shade na to. Yan, i-apply ko lang sa lids natin. So, dahil baguhan pa lang tayo, guys, huwag niyo akong i-judge dahil hindi pa ako ganun kagaling. Okay, so kung hindi man perfect yung kinalabasan nito, huwag niyo akong i-judge, guys, okay? Alam ko na mababait kayong tao, guys. So, yun, pigmented siya, guys. Tignan niyo, meron agad. So, yan. Yan ang gagamitin natin transition shade. Sa kapila naman. Diba, guys? Pwede siya. Pwede siyang pang, gamitin eyeshadow. Kasi ang niya, pigmented niya. Yan, guys, sorry. Natatakpan ko ba? Wala kasi ang malaking salamin guys. Hindi pa rin ako nakakabili. Yan guys. Susunod natin gagamitin ay this one. This brown shade here. So yan i-apply natin dito sa crease. Finger ko ulit. Pinanasan ko lang. Yan yung pinang-contour natin. I-apply natin dito sa tupi ng mata. Diba guys? Sobrang pigmented niya. Diba? Ganda. Blend lang natin. Yan. Yan sa kabila. Yan guys, diba?
blush, guys. Then, paano ba magiging peachy look ito kung walang color peach? So, ang gagamitin natin, pinang-blush natin, guys. Yun ang gagamitin natin para dito sa loob. Nasa lang ulit natin daliri natin. Overuse ang ating mga daliri. Kuha ko. Yan, tingnan nyo ang pigmented, guys, diba? Dito natin lalagay sa gitna. Yan. So, going back dun sa pinag-ano natin, pinang-contour natin, guys. Dadagdagan ko pa to para medyo dark siya. Tama ba? Lagyan natin yan. Yan. Then, i-blend ko with my fingers. So, itong gagamitin ko, guys, sa malinis na fingers. Medyo may fall out siya, guys, kasi medyo powdery yung blush. So, ayan. Ilan lang natin. Gamit ang ating daliri. Yan. So, tapusin ko naman dito sa kabila. Balik tayo sa shade na peach. Yung pinang-blush natin. Lagyan natin ulit sa gitna. So, going back ulit dun sa dark brown na pinang-contour natin. Nalagay ulit tayo dito sa crease. So, dadan lang natin yan, guys. So, tanggalin natin yung mga sobra. Dahil may fall out siya. Dahil, sino ba naman nagsabi kasi na gamitin mong pang eyeshadow ay yung blush and contour palette, diba? Dablan lang natin. Lagyan natin yung sobra. Struggle is real, guys. Pag wala tayong struggle is real. So, yan. Tanggalin lang natin. Sobra. And nabibigyan na din siya ng konti-konti. Ayun. Yan. Happy na ako dyan, guys. Tanggalin lang natin sobra. Peachy look na siya, diba, guys? And gusto kong lagyan yung sa baba ng tight line. Magta-tight line tayo, guys. Sa baba, dito sa dulo lang. So, ayan. Tight line tayo. Kasi parang ang anemic kong tingnan. Pati-pati yung dito ko. Pati-pati yung dito ko, guys. So, tight line na natin yan. Ito lang hanggang gitna lang, guys. Hindi ko ta-tight line na ng ganito sa loob. Ito lang sa labas. Yan. Brown eyeliner lang yung brown brow pencil lang yung ginamit ko, guys, pang tight line. So, ayan. Then, mag-curl na tayo ng lashes. Let's curl. So, ayan. Ayan ang lashes pag naputol. Ayan. Then, mag-mascara lang tayo, guys, para kitang-kita yung peachy look ng eyes natin. Hindi natin nilalagyan ng na false eyelashes. Dahil itong Maybelline hypercurl pa lang, bongga na. Hindi na kailangan ng lashes, guys. Oh, diba? Lashes mo lang yan, guys. Lashes ko lang yan. Pinagpala tayo, guys, sa lashes. So, i-achieve natin yan. Kabila. Yan. And then, nakukulangan ako sa, natin, sa blush natin, nakagdagan natin. Ito ulit, yung blush natin. Yung sa nagpalit ng Shawil. Shawil, gamit na gamit ka. Baka naman. Dagan natin. Yan. Then, sa lips, dahil Korean look ang i-achieve natin ngayon, peachy Korean look. Lip tint lang, beautint. This is the shade Crimson Red. Light lang, guys. So, ayan. Then, ang gagawin natin dito para mas maging light pa siya, idadab lang natin yung makeup sponge natin sa gilid. Ayan, guys, tapos na tayo. Aurahan natin yan. Sana nagustuhan nyo tong video na to. And kung nagustuhan nyo, paki-like naman dyan. At mag-subscribe na kayo kung hindi pa kayo nakaka-subscribe. Thank you for watching, guys. Thank you for supporting me. Till my next video, guys. Bye!